Magandang araw. Nagtaka nga itong si Moira na kung bakit ipinatawag daw ito ni Madam Lotus. At ito nga ay nakarating kay Moira ay nagtanong nga ito kung bakit anong gagawin sa kanya. At ito naman sumagot si Madam Lotus kay Moira na magbibail na nga ito si Moira kaya kailangan daw makalimutan ni Moira itong si Madam Lotus. Kaya naman, idinampi agad ni Madam Lotus ang umaapoy na tubo dito sa braso ni Moira at talagang naman napasigaw itong si Moira sa sobrang sakit. Samantala, agad naman umuwi itong si Lynette at Annalyn dito sa bahay ni Duke Carlos Benitez upang hakutin ang mga gamit ni Lynette at iuwi na doon sa dati nilang tinitirhan. At sumunod naman itong si Carlos doon at ito nga ay nagmamakaawa si Carlos at lumuhod pa ito kay Lynette na huwag na daw siyang iwanan dito ni Lynette. Subalit, tila ba hindi na makapaniwala itong si Annalyn sa pagpapaawa ipik ni Carlos Benitez ito nga kay Annalyn at nangako nga na hindi na mauulit ang pananakit niya kay Lynette. Subalit, nagadalawang isip naman itong si Lynette kung papatawarin niya nga itong si Duke Carlos Benitez dahil hindi lang isang beses niya itong sinaktan kundi tatlong beses na nga at ito nga ay pinakahuli na nasaksihan ni Annalyn na sinisigawan siya at sasaktan ni Dr. Benitez itong si Lynette dahil lang sa kinumpronta ni Doc Carlos na kung bakit dumalaw nga ito kay Moira. At dahil nalaman di umano ni Carlos na ang kanyang cellphone ay pinakialaman itong si Lynette at yun nga ay dahilan kung bakit sasaktan niya nga ito. Mabuti na lang at nandyan si Annalyn na pigilan itong mga kamay ni Carlos na sasampalin itong si Lynette. Samantala, nagulat nga itong si Carlos dahil may isang babaeng tumawag sa kanya at nagpakilala na siya nga raw ang na si Irene na asawa ni Carlos Benitez at ngayon nga ay nadagdagan ang problema ni Carlos lalo na't hindi pa niya nalulutas ang mga problema niya kay Lynette kung bakit anong mayroon kay Moira at dinalaw niya nga ito. At ito nga ay nagkaroon ng anak si Carlos kay Moira na ito nga ay si Zoe. At madadagdagan pa nga ngayon dahil sa pagbabalik muli ng dating asawa na si Irene Benitez. Samantala, kinumpronta naman ni RJ ang ate niya Giselle na maliban daw kay Moira ay may kakilala pa pala itong si Giselle dito sa loob ng kulungan. At dito nga ay pinaliwanag ni Giselle na kung bakit pinapabantayan niya kay Madam Lotus itong si Moira dahil sa mga kinikilis nito at lalo na ngayon na nalaman ni Giselle na kung next tado pala itong si Moira kay Carlos Benitez at siya pa di umano ang nagbigay ng abogado sa kanya. Kaya naman tila ba ay tumitindi ang paghihinala ni RJ at ni Giselle dito kay Carlos at nakatanggap naman ng tawag itong si RJ mula sa kanyang anak na si Annalyn at sinabi na nagawa na ngang saktan ni Carlos Benitez ang kanyang ina at tila nakikita nga ito ni Annalyn ang tunay na ugali ni Carlos Benitez. At dito nga ay sinabi ni RJ kay Lynette na dapat ngang iwanan niya nga itong si Carlos dahil hindi nga magandang tingnan na sinasaktan siya ng dahil lamang sa pagpunta ni Doc Carlos sa kay Moira. Kaya duda nga ang mga ito na may tinatagong sikreto pati itong si Doc Carlos. Kaya magkakaalaman na yan. Kaya abangan na nga ang mga susunod na mangyayari dito lamang yan sa Abot Kamay na Pangarap. Marami pong salamat sa inyong panonood. Nawa po ay masubscribe nyo ang aking channel. Marami pong salamat. Bye-bye!